Hello mga Happy Day! Isang pinagpalang araw sa ating lahat, and thank you for watching my videos, and thank you also for visiting my YouTube channel and also my Facebook page. Just want to share something about this na pagsasaayos ng kulungan ng aking aso. Dahil nakikita nyo naman minsan pag video ko si Thursday sa kanyang kulungan, ang pangit na ng kulungan niya, at sabi ko nga aayusin natin ito. So nagkataon, meron akong mabuting kaibigan na si Izon, and skilled talaga sa kanyang mga crafts. Marunong siya mag-welding, marunong siya maghati ng mga bakal-bakal. Yun yung galing niya. At sabi niya, Pastor, ayusin natin yung kulungan ng aso mo. At walang kaabog-abog, pumunta sila rito sa bahay para ayusin nga itong kulungan ng aso. So, nire-repair na nila ito ngayon at namamangha ako sa proseso, at sabi ko nga sa kanya, ang galing mo gumawa ng ganyan, bro, baka diyan ka pagpalain ng Panginoon. So, may iba-iba tayong hilig at ito yung hilig nga ni Izon. Dahil nga nire-repair itong kulungan ng aking aso, marami na siyang mga kalawang at gumigewang-gewang na. Kakatalo nung aso ko dahil nga mabigat na yung aso ko So nasira na, kinain na ng kalawang, ang pangit na, at yung bisagra wasak na, at ito nga inaayos nila Izon. So mga Happy Day, naalala ko lang that we are living on a fallen world. Mga kinakalawang na bakal nandyan, mga nasisirang bagay. At alam nyo ba, maging tayo ay nasisira, kaya nga may tinatawag na broken, kasi nga minsay marupok o pinarupok ng sitwasyon, mga past na nagparupok sa atin, minsan ka na bang na-broken? For sure, lahat tayo nakaranas na ng pagiging broken because we are living on a fallen world. And kung minsan nga, baka hindi pa gumagaling yung sugatan mong puso, at ang daming mga gumawa sa'yo ng di maganda, kung saan naging epekto nito, nalungkot ka, or kung sino ka ngayon, takot ka makihalubilo sa tao, or may mga epekto na hindi ka makapagpatuloy dahil nga sa pagiging broken mo. Kaya naalala ko lang din mga Happy Day, gusto kong i-share sa inyo yung Psalms 147. Sabi sa verse 3, at ang mga pusong wasak ay kanya ring lulunasan, ang natamo nilang sugat ay bibigyang kagalingan. Ito'y awit ng Psalmist sa Panginoon na sinasabi lang na ang pusong wasak bibigyang lunas ng Panginoon. Kagaya ng kung paano nilulunasan ngayon nila Izon yung Sira, yung kulungan ng aso ko, ay ganun din kayang lunasan ng Panginoon yung mga wasak nating puso. At hindi lang yon, kasi sabi rin dito, kahit anong natamong sugat ay bibigyang lunas. Kaya mga Happy Day, anumang sugat yan na gumawa sa'yo ng di maganda, mga past na sobrang sakit na hanggang ngayon nandyan, for sure may gagamitin ng Diyos na mga tao, pangyayari para matulungan kang gumaling yan. Yes, hindi instant, maybe sabihin mo na hindi agad-agad, totoo naman yon. But God is doing a process para alisin ka dyan, at hindi ka hanggang dyan lang, at napakaganda ng plano niya sa'yo. There are people that God is using para ikaw rin ay gumaling. Papadala ka ng Diyos sa mga tao para nga tulungan ka. Kaya mga Happy Day, kagaya ng pagsasaayos ng kulungan ng asong ito, it takes time para gumanda ulit ito. And same thing, it takes time for you to heal. Yes, hindi ka okay ngayon, but we declare, bukas magiging okay ka na dahil sa tulong ng Diyos. Lumapit ka sa Kanya, isumbong mo lahat ng bigat mo, sabihin mo lahat, and makakatulong yan. And kung meron kang taong mapagkakatiwalaan na mapagsasabihan, at matulungan ka nga niya na hindi ka chichismis, ay napakalaking bagay yan. Huwag mo sarilinin yung bigat na yan. Kaya sabi rito in Psalms, at ang mga pusong wasak ay kanya ring lulunasan, ang natamo nilang sugat ay bibigyang kagalingan. Kaya Happy Day, muli kang binubuo ngayon ng Diyos, and in the name of Jesus, I declare na magiging okay ka rin. At kung okay ka na ngayon, gagamitin ni Lord yung experience mo from the past para maging blessing today. This is Arjayv TV saying, ang bawat araw ay sumisigla, basta't ang Panginoon ang laging kasama. God bless mga Happy Day!